Okay, mag-unboxing tayo ng Zeus K003 at ng Zeus M550. Nabili ko ang Zeus K007 ng halagang 388 pesos sa Shopee. At itong mouse ng Zeus M550 ay nabili ko sa halagang 258 liban sa shipping fee. Ngayon, i-unbox na natin. Unahin natin ang keyboard. So ito ay budget keyboard. Ay ina-advertise nila bilang mechanical gaming. Bago ang lahat, papakita ko lang sa inyo na ito ay design sa Pilipinas at assembled sa China. Okay, unbox na tayo. Itong Zeus K007 ay mayroong 87 keys. So far, maganda naman ang tunog ng mga keys. Feels like mechanical. Maliban dito sa enter, ewan ko kung naririnig nyo. Parang plastic siya. Same thing din sa spacebar. Mabigat siya. At ang pangilalim niya ay aluminum o bakal. At ito ang kanyang wire. So meron siyang braided wire at mukhang matibay. So siguro ito ay mayroong mga habang 2 meters. So it's USB. So plug and play ito. Ang ganda naman. Lipat naman tayo sa mouse. So ito ay nagkakahalaga ng 258. Unbox natin. So ito isang gaming mouse. Medyo magaan siya. Ito yung tunog ng mga keys. So may scroll siya. So M550 from Zeus.
So, yan. Ang Zeus K007 at ang Zeus M550. Papakita ko sa inyo nakakabit at tingnan natin yung RGB. Okay, connected na siya sa ating computer. So far, okay naman ang mga keys. Maganda ang tunog. Except for this enter at space bar. Medyo plastic yung tunog pero normal lang naman siguro ito para sa mga budget keyboards. Para ma-on off natin tong lights nya or RGB, press nyo lang to on off. On off. So far so good. Yung mouse naman magana, scroll keys nya, buttons nya, okay lahat. So that's it. Kung ang hanap nyo ay budget keyboard and mouse, pwede na tong Zeus KB003. Tsaka itong mouse na M550. Lalahanin nyo, mapamahal yung mga gamit na bibili nyo, masisira din. Hindi ibig sabihin na mura ang binili nyo, ay masisira na lang. So hanggang sa huli, happy shopping.